Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Morning! Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako? Hindi pa rin makapaniwala ang Phil-Am singer na si Jessica Sanchez na siya ang grand winner sa katatapos lamang na America's Got Talent Season 20. Nagpasalamat siya sa kanyang journey at mga supporters, lalo na kay Judge Sofia Vergara na nagbigay sa kanya ng Golden Buzzer. Parang umabante agad sa live shows na hindi na kailangan ng boto pa ng mga audience. Maraming nagsabing maliban sa galing at talento ni Jessica, ay swerte ang kanyang pagbubuntis. Malapit na siyang manganak. Subalit, historic ang kanyang may tuturing na pagkapanalo dahil 20 years ago, sumali na siya sa kauna-unahang America's Got Talent taong 2006. 10 taong gulang pa lamang siya noon. Nakaabot siya sa wild card round, subalit hindi na nakapasok sa grand finals. Bago rin ang AGT, taong 2012 sumali rin siya sa American Idol Season 11. Subalit tinanghal lamang siyang runner-up. Naiuwi ni Jessica ang $1,000,000 o katumbas ng 58 million pesos. Congratulations, Jessica! Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Congrats, Apo! If the world was something to you. Sandali. Ano yung kinakanta mo? Is the Mang Kanor, kinanta kasi yan hindi ko ba kausap si Uncle eh. Kinanta niya yung rendition niya ng Die With A Smile. Ay, ba't napunta sa Aegis? Anong Ayan. Aegis? Aegis? Ay, Aegis. yan o. Yan. Yan yung kinanta niya. May mga nung semis. Ang galing. Kung ikaw ay sasali sa singing contest, mga Connor, anong pyesa mo? Winning piece mo? Isa. Winning pyesa mo, ano? My Way talaga yan. Yung winning pyesa mo? My Way. Hindi, dapat We Are The Champion kakantahin ko. Para champion agad. Yung pyesa mong Oo, kakantahin? yung pisa. Ako kasi spark plug eh. Pisa. Guys. Tawa tayo kasi magagalit na Pisa, spark plug. Bawa kayo dyan. Pag hindi, yari na naman. Minsan Matigil cross to. joint. Isama mo na yung ball joint. Ang hirap lumawan na napilitan ka, guys. Pero wala. Napipilitan ko? Napipilitan Wala! ko? Sino sabi? Sabi yan! Cruise joint! Ano ba pisa mo? Winning pyesa ko ay... Ano ba? Pinaplastic ka na ni- karburador. Guys, kakita mo ba? American Idol, may carbonador, guys. Pero congratulations, ha? Grabe. Alam mo, Alam mo, pagkaroon ko ng video, siya na to. Sabi ko, sa kanya na to. Diba? Jessica Sanchez, Phil-Am, ang kanyang nanay. Thank you,
Congrats. Si Nanay Edita from Bataan. Yan. Si, Congrats, Nanay Edith. Ayan, at ang kanyang tatay naman ay mula sa US, si Gilbert Sanchez. Yan. Ayan. Congrats, Latino. Ma'am Jessica. Ayan. KMJS mo na yan. Maki-MGs yan. Malamang. Kasi nagsuggest na ako Siyempre, kay diba? Ma'am Jessica. Ikaw So, nagsuggest? Oh, true. Ililipad yung team nyo. Through the initiative Through the of initiative. Bangkanor. Pero may kanta na siyang sumigat kasama yung si Neo. Oh. Yan, oh. Seem like every day is something now. Yun. Another reason to be stressed. Sinasayaw ko yan dati eh. Paano? You just wanna Yan, si Jessica. Yan, Jessica. Hi, Jess. Hi, Jess. just wanna run away. Pwede forward na yan, yo. Sige, sige. Go somewhere where nothing Yan. Si Jessica yan, no? about to hop up on the spot. Siya yan, Anong ha? oras yung chorus? Take to the Ayan na. Chorus na. things fly. 'Cause we ain't even on earth. Yan. Si Jessica yan. Hindi, si Neo yan. Tumawa ko sa pisa mo na karburador. Spark plug. Sabi nga ng American. Kasi American gas tinatanong tali. ko anong pyesa mo eh. Oh, diba? Well, congratulations. Imagine mo, 20 years ago, sumali ka, hindi ka nanalo, binalikan mo. Meron pa akong journey. May kanta na siya, di ba? May kanta na siya tonight. Parang, Pero- yun yung sinishare ko kanina, Col, di ba? Para, Oo. sabi dun sa isang caption sa Facebook, our healing. Yun yung caption. Ang simple lang, pero ang sinasabi nun, hindi lang to healing ni pag-heal ng childhood ni Jessica dahil hindi siya nanalo noon. Pero healing nating mga millennials kasi lumaki tayo. Yung first, American America's Got Talent, So, first season. yan lang yung inaabangan natin noon, walang social media. So, Yes. abang na abang tayo. So, na-frustrate tayo lahat na hindi na nanalo yung manok natin. Yes. Ngayon, Nanalo yung manok ko nung linggo. Okay, hindi siya tatawa guys. Hindi ako tatawa mamaya guys. Salamat. Yan. Okay, tuloy mo. Okay. Okay. So, nahil lahat tayo mga millennials kasi, di ba, sabay-sabay nahil yung ating childhood. Kasi finally, nanalo siya, yung manok natin. Congratulations. Congratulations, Jessica. Maring Jessica. Yan. Saan tayo mamaya? Close kayo. And to think, buntis pa siya, manganganak na. Laki na ng tiyan niya eh. Di ba? Oo, manganganak na. Yung buntis. Yung singer. Bumirit eh. Yung singer? Yung buntis. Galing, magaling. Naka-maternity leave eh. Yung buntis? Yung singer. Alam nga naman si Neo. Ayaw niya tumawag. Pero pag siya, magagalit. Yan. Si Direk Phil nga tumatawa kahit di niya naintindihan yung Paborito sabi niya- ko eh. Nung director. Hindi, nung singer. 5, 5, 5, 4, 2. Uy, nag-video kay yung singer? Yung yung buntis. Ah. Nakapila sa sa ayuda eh. Yung buntis? Yung singer. Uy, paus na siya. Yung singer? Yung buntis. Kasi nga, nag-iri. Ganun. Umiri man din. Ano? Niwala. Yan ka na naman. Hindi ka naman naniwala sa effects ko. Yung buntis, umire. Hindi, yung kumadrona. Okay, bye na tayo, guys. Pumutok yung panubigan niya. Yung buntis. Ng singer. Naihilang pala. Yung singer. Yung buntis. Okay. Nakabuntis na naman. Yung babaero. Ay, nako. Good morning. Congratulations, Jessica Sanchez. We are so proud of you. Sa nangyayari sa atin ngayon sa Pilipinas, kahit pa paano. May good news. Oo. Totoo. Noong oras si Sofronio, di ba? Oo, si Sof. Hi, Sophie. Tapos ngayon naman, Jessica. Yes. Galing talaga ang Pinoy eh. Ito pa, Bini sa Coachella, di ba? Coachella ba yun? Ano ba yun? Coach Jaworski. Para bang Ah! na 20